Alright, morag na mga Cornemental. Today is my day off. And magdi-deliver ako ngayon mga Cornemental ng sump filter para kay Sir Castle Camo. Kasi yung dati niyang sump filter nag-overflow. Kaya nagpagawa siya sa akin for replacement nung nauna niyang sump filter. Papakita ko pala sa inyo mga Cornemental yung ginawa kong sump, kung paano yung diskarte ko. At saka ipapakita ko rin mga Cornemental kung ano yung dahilan nung pag-overflow nung nauna niyang sump filter. So yun mga Cornemental, papakita ko na sa inyo yung sump filter na ginawa ko. Sana umubra. Ito nga pala mga Cornemental yung ginawa kong sump filter. Ang sukat po nito mga Cornemental is 48 by 5 by 8. So ayun, nilagyan ko siya ng, ito na lang yung ginawa ko, DIY po na para di pumasok yung filter media sa ilalim, para yung flow ng water tuloy-tuloy pa rin, walang aberya. Pero sana pagka-set up natin dun mga Cornemental, sana wala tayong maging problema. Tapos ito mga Cornemental, nilakyan ko lang po yung butas para nga yung paglabas ng tubig madali. Tapos wala akong nabiling fittings, kaya ang ginawa ko na lang, nilagyan ko ng nguso na glass pa rin, para yung bagsak ng tubig di siya sabog. Yun lang naman mga Cornemental. Papakita ko na lang sa inyo pag na-set up ko na dun sa bahay ni Sir Castle. So ayun. A few moments later. Dito na kami mga Cornemental, kina Sir Castle Camo. At ito pala yung sump na papalitan natin mga Cornemental. Ito mga Cornemental yung sump na papalitan natin. Kung mapapansin nyo mga Cornemental, yung unang chamber punong-puno na, apaw na. Ang unang nakita kong problema dito is yung sa unang chamber, kasi yung taas nung sump filter niya is 8. Yung clearance niya lang is 1 inch. Pag bumato to ng tubig papunta rito sa kabilang chamber, automatic aangat dito yung tubig kasi yung pressure. Tapos yung sa pangatlo niyang chamber, ganun pa rin, parehas yung level ng dalawa. So pagbato nito ulit dito ng tubig, magsisame siya ng water level. So ito, hindi ito nabibigyan ng chance na mabigyan ng clearance. Kaya sagad-sagad yung tubig. Pero so far mga Cornemental, okay naman yung flow ng water niya sana. Tapos ito pa mga Cornemental, nakita ko itong barrier na to dito, sana binabaan lang sana to dito ng at least mga 1/4 inch, para ganito at least kung mag-overflow naman to dito sa unang chamber, at least sana hindi siya aapaw, kasi pwede siya ditong dumaan sa taas. Hindi tulad nito na talagang na-stop niya talaga dito mga Cornemental. So ang mangyayari dito, pag di na kinayanan or barado na yung daanan ng tubig, automatic lalabas talaga yung tubig. Ang mangyayari dito mga Cornemental, babaha dito sa bahay ni Sir. Pero yun nga, yung sabi ko, yung flow ng tubig okay naman sana. Pero tingnan natin mga Cornemental kung mas maayos ba yung ginawa nating version ng sump filter para dito sa aquarium ni
Sir Castle. Ayan, mga ornamental. Ako na rin magsiset up nito mga ornamental. Para pag alis ko, sigurado kong walang aberye yung ginawa nating sump at walang magiging problema sa Sir Castle. So, ayun. dito ko na lang ipapalagay yung T1 tapos walang fishnet. So far so good. Okay na. At yun mga Carnimental, hanggang doon na lang po yung video natin at serbisyo. Shoutout na lang po kay Sir Castle Camo at sobrang salamat sa tiwala. Hanggang sa muli mga Carnimental, salamat sa parating pagsuporta. Paalam.